like a Hellcat. Ito may gagal doon. Pero dito. Ano na, building ang tato. O siya. Ilay lang. Ang siya doon mo kita. Best class doon. Sa may bingka. Itong sama doon ka bingka doon. Init pa. Kabok doon, kabok doon. Palisan di o. Hindi lang, tira ako. Saan dito sa Carmenia? Ikaw sir, kasarkis din niya. Kalit ako. Ay, hindi. Ranet ship na kayo. Nasukat, nakasurot niya. Sumbesa? Ba't saan tayo dito kayo? Mark the location. Maraming nila dito eh. Guess na. Tsaka na meron yun. Saan sa binan? Sa mga mga ito. Watch out! Kalihay lang yun. Pero tundong ka sunggakan ako. Ay, kalapan daw. Daw sa sinawa. Manpon mismo. Ikutin yan ka, sila. Kami. Katong kasi natin. Ay, ito. Ang pulahan.